Hi mga chars! Welcome back to my YouTube channel, and if you are new to my channel, please do like, share, subscribe to my channel, and click the share bell to be notified to my channel every time I upload a new video. So, yan guys, kung gusto mong ma-achieve tong look na to, tong smoky, glamorous, shitball. So guys, kung gusto nyo ma-achieve tong look na to, at kung gusto mong makita kung paano ka ginawa tong look na to, just keep on watching. So yan guys, so isa lang masasabi ko, tara, let's laban. Gana na to! So, yun nga guys, nakikita nyo naman ang aking bare face. So, masama na naman po tayo guys. So, nakikita nyo naman sa background natin mga guys, mga bags, mga chars. Yes, ayan yung background natin is napaka-bababong. At pang malakas na po ating mga background. Kasi po, updated na po si Khiane MUA. Hindi na po pala Khiane MUA, Khiane Abello. Ayan. So, yun ngayon guys, is magagawa tayo ng prom makeup. Kasi last, is, gumawa tayo ng, pageant makeup look. So, gagawa ngayon tayo ng prom makeup look. So, kung ikaw ay magpo-prom, itong makeup na to is, bahala ako sa mga gustong gawin. Pwede itong pang night out, ganun kung may hilakad ka mamayang gabi. Pwede mo itong gawin sis. Pero, yun, bahala ka na ako sa magsusutin itong look na to. Pero, ito is more on prom kasi yun yung pinaka, So, yun. So first guys, is magpuproceed tayo sa ating eyes. So kasi, alam nyo naman kung ano yung base routine ko or kung paano ako maglagay ng base. Alam nyo naman kung paano ako maglagay ng base as ng foundation. So, gagawin ko na lang off-cam yung foundation ko, concealer ko, at saka yung base. Then, magpuproceed lang tayo ngayon sa eyes. Ituturo ko lang sa inyo yung eyes. Then, so yan guys, mag-ano lang tayo, magkikilay lang tayo off-cam. Then, I will be right back. So, yan mga chars, nakapagkilay na tayo. Char. So, yan guys, let's do R. So, yan guys, gawin na natin ngayon smoky eyeshadow. So, I want smoky lang today. Ayokong masyadong manlaban. So, ang gagamitin ko ay itong CMA ADU Cosmetic 16 color eyeshadow in the variation of number 2. Okay? Kukuhanin ko lang itong shade na to. Yan, itong shade na to, yung darkest na brown. Kung gusto nyo, black na mas maganda. Pero for me, brown lang. Then, let's back it to our lips. More back down. Then, maintain nyo yung shape na parang pa-circular. Then, ayan na po yung final look. Then, gagamitin lang natin itong Anastasia brush pa rin. Then, kukunin lang natin itong shade na ito. Itong shade na itong ubos na. Medyo siya, brown, para siyang warm brown. Warm brown siya mga chars. So, kung may warm brown tayo dyan, gamamit kayo na ibang warm brown. Then, gamit lang kayo blending brush. Then, blend that. Circular. Guys, blending is the key to success. Parang ganun yung motto in life namin sa pag-makeup. If you don't blend it properly, parang hindi mo yan magagawa ng tama. So, blend it properly and magagawa mo yan ng tama. Then, use another brush, blending brush pa rin. Then, to blend it more, to make it blend
or to remove the harsh edges of this eyeshadow. So by the way guys, kung naaano kayo, then I will gonna use this this soft glam from Anastasia Beverly Hills. Then I will be using the shade Noir. This is in the shade Noir, yung black. Para mas mag-dark yung ating. Kasi mas maganda pag smoky, yung dark na dark talaga at yung black. Then nagsimula lang ako sa brown para magkaroon ng continuation. Kasi pag unblock mo agad yan, pangpangit, wala siyang konting gradient effect. Then next guys, from this palette again, from CMCD. Then kukunin ko lang tong pink dito, yung pinang-blush ko. Ito, yung pink dito ilalim. Kukunin ko lang, hindi ko ilalagay. Char! Then i-ano sa atin, para may accent ng konti, para may pagka-pinkish. Kasi ayoko nung plain na neutral lang. Hindi ako masyadong maganda sa ganun station of Khiane Abello. Kaya mas kailangan ko ng medyo may pagka-pinkish. Then guys, to add some special, maglalagay tayo ng glitter from Glitz Glam palette. This is a Glitz Glam eyeshadow palette from Beauty Glaze, and this is how it looks. Then lalagay lang natin itong parang itong parang pangalawang shade, yung parang para siyang gold na silver, para siyang ganun. Para siyang light gold, ayun, light gold. Kasi may dark gold, may light gold, may medium gold. Depende sa'yo kung ano gusto mo. Pero ako, light gold. Then, ayoko nang madaming masyadong glitters naman ako. Kasi nasisirapan ako magtanggal. Maganda nga siya, nakahirap magtanggal. Then, ipapak ko lang siya sa buong lip. Para lang mag-add ng design. Ganun lang yung gawin nyo guys. Huwag kayong madaming tatanong sa inyo, paano nyo po kasi madami nang nag-try ng makeup look ko, lalo na yung may mga glitters. Ang dami sa inyo ang nag-try nun. Lalo na yung part or yung second episode ng Drag and Slay with a Queen. Yung second doon is orange. Then nag-glitters ako doon. Then ang daming tatanong sa inyo kung paano ko daw tinanggal ang glitters ko sa aking mata. So, ituturo ko sa inyo yon sa susunod na araw kung kailan ko man gustong ituro sa inyo. Kasi maghinay-hinay kayo sa mga paglalagay-lagay ng mga glitters. Kasi nakaka-bullard yan dahil hindi yan basta-basta pang paganda lang. May ano yan, may proper way dyan kung paano ba tamang pagtanggalin yan, tamang paglalagay. Yeah. Then yan guys, ipapass forward ko na lang yung mga next step kasi alam nyo na naman kung ano yung kung paano ba ako mag-foundation, kung paano ba ako mag-ano. So ipapass forward ko na lang, ita-timelapse ko na lang siya in 3, 2, 1.
find valid in your eyes. You'll always be my night sky. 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 These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. So yan guys, this is the final look. So ito yung final look natin. So ito na yung eye looks, ito na yung ano. So maglalagay lang ako ng lipstick at eyeliner, saka mascara, lashes, off cam. Then maglalagay lang din ako ng wigs, then yung outfit ko. Then I will be right back. So, yan guys, ito. So, brown hair po tayo today, mga moms. Ayan, so far ganda ko today, gandang-ganda ko. Ito yung pinaka-nagandahan akong makeup ever. kasi this is my first ever na ngayon na naging smoky. Kasi feeling ko dati, bakit smoky ako? Kasi, you know, black siya, tapos ganito. Then yan, maganda pala siya. So, yeah. Thank you so much, guys. So, yeah. Ganda ko. Thank you pala sa nagbigay ng book na to. Credit sa'yo, Ate Pawi. So, thank you sa'yo, Ate Pawi, for giving this wig or wig extension. Extension lang siya, guys. Kaya nakabubans ito. Kasi ito lang yung bagay na style sa akin. Kasi pag binaba ko siya, mukha kong tanga kasi fly away yung book. So, yeah. Mas bagay siya ng ganyan. So, yun guys. So, again guys, ano ba yan? Kumasabi sa lip gloss ko. Then, ito represented sa channel ko, magkaroon ako ng lip gloss. Oo, my G. For a long time dito sa YouTube, first time ko magkaroon ng lip gloss. So, yun guys. Again, I'm Khiane Abello. And,
and a 14 years old makeup artist. So yan guys, ngayon guys nagpapaan. So ngayon guys, gusto ko lang magpasalamat sa inyo mga nanonood. So thank you very much guys. Kundi dahil sa inyo wala tayong 1,500 subscribers. So 500 na lang, 2,000 subscribers na tayo mga char. So credits to all. Maraming salamat. So again guys, salamat sa sabi ko.